Malaking tulong umano ang maidudulot ng pagdadragas sa kailugana sa mga coastal barangay ng Lingayen na dinadaluyan ng Limahong Agno River. Sa eksklusibong panayam ng IFM News Dagupan kay Pangapisan North Barangay Captain John Amer Veray, noong 2008 pa nakapinbi ng pagdadragas sa naturang ilog na kung uusad ay ngayong 2025 lamang maitutuloy. Kasi tulad nung kwan, doon sa may Limahong, yung may SeaWorld, sa alon lang, lakas na, nakakatakot. Bumigay. Baka kukunin uli yung mga lupa dyan. Kahit yung bibigay yun, ma'am, sa kukunin sa ilalim yung tubig. Lakas ng, ano ba yun, yung parang inaano niya sa ilalim. Yun ang problema namin. Ayon sa opisyal, walang malinaw na konklusyon sa pagsasagawa ng dredging operation na dahil sa ilang kasagutan na hindi masagot ng mga kontraktor sa dalawang ginanap na public scoping at consultation. Yung tanong namin. Yung iba nasagot, pero yung tanong ko na ganito, yung saan dadalhin at magkano ang binta, hindi po nila masagot. Ayaw nilang sagutin o hindi nila masagot. Sa kabila nito, daing ng mga coastal barangay na umusad na ang operasyon na para sa kabuhay ng mga mangingisda at sa posibleng maitulong ito sa problemang dulot ng pagbaha. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.